Magluluto tayo ng 7 kilo ng tinola. Tagi 1 kilo kami magkakapatid. So kayong ano dyan. Meron tayong luya. Pukpukan ng dami ng sibuyas. Parang kasing dami na ng malalandi sa industriya. Bawang, sayote. Hindi sa akin, hindi sa kanya. Sayote. Tapos meron tayong dahon na usip. Ito na yung ating cooking. Ilo. Salamat sa iyo po, Kuwang. Pag-endorse mo nito sa shopping. Yan, start na natin magluto. Saan na natin yan? Ako inuuna ko yung kasi ang sibuyas na matagal siya maluto. Pagurog na yung huli. Parang mga kabit ng mga jowa natin. Parang magdudurog yung
Dami naman itong siling na to. Dami. Galit na naman. Pwede